Hi, hello, good afternoon. Welcome back to my channel. So, nandito kami ngayon sa Payag. Mga pita sa inyo, mga friendship. Kahit init o umuulan, bumabagyo, char lang. Mga ngapi tayo. Okay? Kasi wala tayong maibang magawa sa hapon na ito while namamlansya. So, mag-snack tayo ng saging. May saging kami dito, mga friendship at ginamos. Okay, see you. Aryan. Si Ma'am Aryan. Si Ma'am Aryan. Magpaduwa ko na siya na. Dili, wa pa nag Buyod mo. Kita kayang kung ano. Patay pa sila. Sagdi na lang ng mga kuwan nila. Sila nang ipakita.